guys! Welcome back again to our small channel. So, sa ngayon po, gagawa tayo ng manok na may gatas at sprite. Say hello to everybody! Hi! I'm Kendra! And? I'm Aisha. Okay, so, una, ilalagay ko yung lalagay ko yung Look at the fireworks. So, i-grill namin to, pero marinate ko muna siya para yung mga spices tsaka yung ibang sangkap talagang maano ng manok. Okay, so ngayon nilalagyan ko ng powder po yung mga gamit ko sa ngayon. So this is minced onion powder. Tapos, nalagay ko na yung onion. Next naman po ay yung garlic powder. Hindi ko siya binimeasure kasi pag sa chicken, hindi ko tinitipid ang spices. So, hala, buo lang o buo. Kasi i-marinate naman siya eh. Kaya maraming spices, mas masarap. Tapos, sabi ko nga bukas, i-grill na siya. Kaya, overnight siya i-marinate. At, of course, ang paborito kong liquid seasoning. So, hindi po soy sauce yung gamit ko na regular. Ito yung liquid seasoning original. So, buhos pa rin ng buhos. Tapos, ganyan. Yan. Ubusin na nga. Ubusin na. Yan. Ubos na yung seasoning. Meron pa naman ako mali doon sa next time. Okay. So, after nyan, ibubuhos na natin yung whole milk. Hindi ko rin siya hindi ko rin siya minimeasure kasi ang gusto ko maano hanggang sa taas na matabunan yung yung manok. May extra pa akong milk dito. Pabibili lang. Yan. So, sa ngayon, yan lang muna. Kasi may idadagdag pa akong ingredients yan. Yan. So, yan yung dagdag natin yung onion, yung garlic powder, tsaka yung liquid seasoning. Ngayon naman, yung sprite. Dadagdag na natin yung sprite po. Ayan. Bubbles. Yan. Okay. So, hanggang ganyan yung sprite kasi nga may siya, may gatas, diba? Baka lasang na to bukas. Lasang max. Kaya pagkatapos maibuhos yung sprite, naka-gloves po ako. Yan. Hindi kasi magkasya sa isang container. Kaya yung dalawang manok, nilagay ko na lang dito. Tapos later, babaliktarin ko lang siya. Actually, hindi na nga talaga pwede. Okay na hindi baliktarin kasi umapaw na yung Then yung gatas, tsaka sprite, tsaka yung ibang spices. Ayan. So, madali lang, di ba? Yung hinalo, gatas, sprite, onions, garlic, tapos, of course, yung paborito kong liquid seasoning. Ganun lang. Tapos mamaya itong malaking malaking container na to, babaliktarin ko lang yung manok na nasa ibabaw. Para yung milk tsaka sprite, maano naman ang manok, di ba? Ayan, so i-marinate ko lang siya bago i-grill.
Pwedeng 2 hours, pero mas gusto ko mas matagal, mas masarap doon. Kaya, show you later, guys.